cute, cute. Sana day maano. Sana day ma. Ayan. Ha? Yung yan pag-abot mo?
Agoy, umuulan na. Mauulan na ng aking sipi. Dito ko sa tabi. O, diba? Parang ang dumi lang kasi maraming dahon na tuyo ng saging kasi yan ang gusto ng baboy dyan, mga anak. Tapos, yan din ang gustong tulugan ng mga biik. Hindi sila lalamigin kapag dyan natutulog sa mga dahon ng saging. Kaya parang ang dumi lang tingnan. CH Japan, mega love, shout out. Iwan ko lang kayo dyan, guys, at ako ay magluluto na. Update lang si Tres. Oh, sarap ng tulog ng mga biik. Kagabi lang yan ang anak.
Maapat na oras na bakal sa ni pangit. Ano daw pagkaanan? Tingin mo maar ka na apat na. Pagkat kira ubos yung kaan. Yan apat, kailang ubos na sako. Sarap mo rin? Primero, Sarap, yun na, kasabi na apat na yan. kaya sabi ko sa saong per hit. Ano yung masaya kang pagkaon? Pero ano mo hindi sarang pagbulan, maubos sarang hit. Pero starter, sarang bulan, agrowell, magano pang finisher. Dalo, so ito lang ang sa pag-uwi. Ano, pinag-alala din sulitin na din siguro mga upo. Diyan maawin. Hindi na din nag-repaid na nasa kulungan. Talaga no? Walaan. Karambakon man baga o. Garo sila mga ugbon kan karak pala ako nakinok sa tuya. Pag nakaykaya mo baga, nang mutik-puti, ang mga ugbon ka ng pinagdrakla, pag nakaykaya mo, kada pag baga, ang mga mata, yung kinarasaan, ibang ugbon. Pero yun, yun, kapula ka, yung matintiga kami dito. Pagkakapagod sa manok ko ang ta. Diba? Ay, nag-uos na ka? Ito, pagbantaya. Ibang kortik ka naan, ay matuto ka doon pula. Ay, puti. Kaya ito, pero napunon, napunon. Yung manisa. Sarap pagkaya. Pero kung ito ang daan ko, ay, basta na may daan mo. Tulungan kita na. Ito, ito. Kunggo. Yung hugas. Kagod so, sunang ginada ko lang.
nakapasubi ako mag kapapalit ko. Halimbawa na ginawa ko sinuga ko. So, pero ano ba tama? Pero pati ko din na tama. O anak asama, saan bang kaya? Hindi mo ka rin. So, kino ako, o yan tinawag, papamupor tao saan? May iba bang puta na saan? O kawan ako. Sabo, ikaw, kanyon. O ka rin ang pricing. Ano ba, mo ka rin ang utang ni pautang dyan sa mga Isin, tubig na inuwan. Nagunaw. Nagunaw ka rin. Kasi namalig ka na. Nagunaw ka rin puso. Ano ba kayo mga sinusog? Ang pamuro ka man ako. Ikaw mo pili. Ito namin tindahan. Tindahan ako. Ito, gabos na. Tindahan. Paati ko na rin ang ano ko nag-visit na. Ala. Pero nag-visit na. Pagpura mo inisin ng mga inog na nag-asin. Sisi, yung biik, lahat buhay, walang namatay. Sayang, di pa ginawang dusin, no? 11. Ma, kain ng nyog. Saan ang nyog?
Namamarong nila. Ay, yan ay, hindi ako. Nagtak na yun. Sinit ba diya? Tapos sinama. Ay. Ang gawin naman baga upang nga din eh. May puuri akong buo. Paano ta? Sa panganay. Ikadua, ikatulo. Pagsuko yan, dahil. Ipot ito po nga na. Oo. Oo, maram nga maipot. Mga gulayan ba? Ito ti baga. Pagpagalan pala pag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 
lapat-lapat. Wala yan, ina. Dala mo mo ano, dala ko nagkaturo ko sa wangila, mo ni mo yuta. Oo, Ano? bantayan. Mas yun pang bantayan pa. Mga 5 aldaw Ako ba? nagbubot anina. Kung siya natutong tungan. Mga pero aldaw daw yan, babantayan. Balik kung ang ibang ina man ay sa tao. Pag malubog, dulo guys, ako kung may ubod yan. Ini, nga mo, duway masay kumukan mo, maisip ng primero. Pag ano, mariray man. Sabi ko, masurti ka nga, kuya ka nakakaubong ka, samantalang ko nadago si may senior, may ka pa. Pinarapo-rapo nga ni Ning. Sipon ni Michelle. Kano tuloy ni? Dahil mo na iningan litso. Naguruli na sa mga ke. Sabi mo, rito ka sa ako na biyernes. Kaya pa man, kaya nga ako nagdita. Fix na hilda, may mga lao. Na, ano da? Mga lao, ante. Mga law Oo, ba? ano sa? Kaya po dan ko man. Di panggilin niya? Di ko man, hindi. Mga law. Yes. Ka, Kaso apuan, piga ako, ay ako bang ipig. Sa ko nga siya, dyan, sabi ko pa dumanan nga isi ka, nagbaka. Makuha nga rin mo na, ay piga, ito mabrero, pagkis pa ka.
sabi mo, sinunan sa isang asay mo. Eh, kung nasa sa isang mo, dahil nasama na ang mga. Ako na pong kasi pag ako siya, wala sa hirap. Hindi po very po, nakasok yung grato dahil hindi ka na po. Ang biro siya dyan. Ano ba na? Alam ko ba na nabigat? Ang hindi na kaya ate, sila po ang sinabi na, may sinabi sa kanan ko, ano? Kaya gusto tarama ko po. Ang sa'yo ba ga?
Kami naman yung mga ano ko parang balak na. Dito, sabi na, magsipiso. Ako ka na, hindi man ani kicker. Di na mapupos. Sabi ko, may dalaman sila. Ano yan ka mo? Nagka-focus ka mo sa pag-eskwila nito o ano? Kung nailig sa mga Kung may mga focus sa pagkila o sa mata ko, wala ko ito naman sa patagusin. Pagkarasan nito yan. Sinubutan ko sila. Ay, Jesus. ako man ay Napalitan ko pat kung ano, sundo. ano dito matanda. Hindi talaga ako dito. Maray baga ito. Wala na ako. Ano Sabi tinda? sabi ko nga, Wala tinda. sabi ko nga hindi manay mo. Bagay niya ko, ang pag may aga. Bagay niya, pag may aga. Sa hindi ko na doon ay, tiningan mo ba ba? Ako dito. Paparaan. Tinda iba talaga. Pero ka na po naman. Mapapangalan ako. Kung na hindi ko ba yun na bata kanina nagkatulog kayo ba? Ako. Na ito bang sa mga hindi nang sa masid ko ako itong premier na pagbibiwan yan yung sinagawa. Iyan mga hindi kasi Maria iyan ang layo. Iyan ang nagawa. Alam mo ako ako may commentary mo ito. Tadain magkatid ka tol tuloy. Pero man, Nagadibis ko ya. dahil man. Parang ginagawa ko Kuya, yan. nga rin, paano ko ba? Ano lang paano isapin nila ang sinubat ako sila. Ako ko rin sila. Kari-kari daw man sa ikitar. Parang kailangan sila tapos ang pang Tama sino. Saan masid ko? Saan ka na? Ibay mo ka mong Nag-eskwela. Tapos, wala ba hindi mag-eskwela? Dahil, sabi na, kung babili na. Ako lang, ako ang bilisan ko. Hindi ko na ako. Ako kang pasilidad. Hindi na din na. Yan mga, yan sa Indo. O, yan ako. Ang gusto ko. Baka ba yung gusto niya? Hindi na, ulit ko na. Baka magiging na. Baka ulit ang gusto. Ako ang gusto. May galing-galing sa gusto ko. Ano,
Para ka mo, pag ka mong bagas, dahing bagas, dahing bagas. Sabi ko, sabi ko,
lupat, binayaan, nag-aanap ko doon. Kasi ako yung mga kulit sa napa, nagpinitiga ko, nagdumang pa na sa edad, pero kung ano, ano ka, di ba? Di ko na pinalipod. Gatong-gatong ako mga dito, kasi sila ko. Kaya, kuya, sabi ko, uni-uni ko kung sa lang upa kan pinagahan na upa ko tapos ay upa na sa ko kan dumanan ko maubos na ay sila ito na yun ay ito makikita pag ipasusunod di ba sa sila ay tapos na ito pa sabi ko kung masusunod hindi sila yun sabi ko nakatakam ko siya di ba susunod pa susunod pa talaga dahil sabi ko sila baga kung naging sila sa lupa sa trabaho nakapasusunod na nakalito tapos na ay gatungan naman niya ako sa sigurado ka, nasa kang maliit ka nga. Hindi ba sila ito? Dapat ito nga sila. Yung sila class, ito ang mga. Sabi ko sila, ano na rin ba? Ang pagkain ko dito, ano ito ko? Ano na yan? Ang balik ko, gusto ko na nakilala mo, yung gusto, si Mursco, si Mursco, si Lourdes, pati ka rin naman, pati pagkaan mo po ako, pwede ang sisisi na ang sisisi. Ano yan? So, ikisumansa na, daman, inutuloy. So, inutuloy, madali ko siya. Ayun sabi ko, Jesus, para na Mursco ko ako. Palibot sa kanya. Hindi naman kasi sila. Pagkakalit sila sa kanya. Minsan ako, yan pa sa kota. O niya, o bahala kang kanya. Gusto ko na sa kanya. O, ano ba yung sa kanya? Sangkat gusto mo sa kanya. Si Sir, parang ngawa na. Duman sa araw, makasulang dito. Pagkatapos, nagkakaroon naman naman. Sabi ko, Sir, ano ang masasya? Wala naman sa kanya. Hindi, sabi ko, ako nakakuha ka ngayon, dali na tatao yan, may sisilaw na, libong Diyos ayaw ko. Sabi ko, Jesus, dahil yun. Siguro pa na baga nasa timbana. Okay, ako, sabi ko, Jesus, sabi ko, darami ko dahil yan. Darami ko. Kung ano, sinisirit ako dyan, sabi ko, hindi yung nga ito, uli o, tanay sa dyan, sabi ko, sabi ko, maaga, sabi na, nilita. Ang nangyari din, dahil ito ang pitong na dadadaan ko muna. Yun na naman ito na. Nagkikwan ng isang ko. Pero di ba lumang atas ko, meron na ba na pinalalas? Yun ako lang po siya. Sabi ko yung gano'n, sabi ko, ano na ako? Ano na nakita ko? Ano na nakita ko? Tapos ang
lang, padung na may sila kung magkano na sila. Iyo kasi